I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon.
grabe. Grabe. Babae driver ng kotse. Ayun mga Francis, kaya pala nagka-traffic, sanhi po ng banggaan. Tatlong sasakyan po yata yung nagbanggaan. So yung pinakamaliit na sasakyan, hindi ko po alam kung anong brand, anong unit yun. Wasak yung harap. What? Actually parang total wreck yung maliit na sasakyan, na parang ayun, nakita nyo naman siguro sa video yung mga sasakyan, kung anong mga klase sasakyan yun, at saka yung mga yung puro kababayan yata yung sakay ng maliit. Ayun, so ngayon okay na po. Nice. Diretso na, maluwag na, mabilis na yung daloy ng traffic. Ayan. So ayos yung mga ayos yung daan natin. So meron lang po ulit mga Francis, update ko po kayo. Actually malapit na tayo sa Angeles City. Kaya, pero exit po namin Dao. Meron lang po. Dito na po kami. Nakarating na po namin
Ano po ako ng sakyan. Okay. Mga kasama ko, excited. Iniwan na ako dito. Makikita ko na rin yung aking apo. Tao po, tuloy na po ako. Wala yung mga kasama ko. Ang laki na. Ayaw tulog eh. May tayo Tulog? natin gumis. Kasi nga oh. Hindi pwedeng Oo, sige. Ay, apo ko tulog. Ayan, tulog. tulog po. Ayun oh. Ang sarap. Sarap. Tulog ang apo ko. Sarap ng tulog ng apo ko. Oh. Hi. Ayan, Chris Anaka. Nandito kami ngayon sa kanila jelly. Ayan. Si Kurt tulog na tulog. Si Balahe. Bumili po ng ng pinapay. Ah, Kape po ba kayo o soft drinks? ako, kape ako. Nice. Kakape na lang ako. Pula 6. Nagantay siguro. Nagantay siguro kami. Oo, lapit lang. Biniro ko sila doon eh. Sabi ko, 4 oras ang biyahe. Ay, ano? Tanggalin mo yung dede. Tanggalin mo yung dede. Ayan. Ito po, natutulog. Tulog. Anak, ang galing mo. Tulog pa eh. Adaldal, adaldal. Sandal may kaya dyan. Adaldal. Eh, kaya pinag-view eh. Ayan, ganyan. Ano lang? Laki. Ano yun? Laki mo na. Kurt! Ay, binubuhat yung ulo. Kaya yung ulo niya. Pakain niya ng buhatin. Oo nga po. Kapuyat. Apo, Grabe eh. apo, kamusta na yung apo kong pogi na yan? Kamusta na? Mukhang na Chris ang itsura, oh. Ganyan na ganyan si Chris. Ayan, oh. Wow! wow! Okay na siya, okay na. Okay na, ano? Okay na siya. Titig mo naman Alala, sa akin. kamukhang kamukha mo si Papa mo. Naalala mo na kami. Ha? Gising na siya. Sige na, gising na. Natawa na. Tawa na yan. Ayan, natawa na. Kilala mo. Oo, tawa kayo, kilay. Sino mo ako, Ninang? Opo. Uyak si tawa. Opo. Oh, si Nina mo maganda. Buhat-buhat. Baka mahulog. Mahirapan. Mapangirap niya kayo eh. Ayaw eh, nahirapan. Nahirita. Ayaw mo. Ay ka, sabi. Si Lolo. Oo,
Oo. Wala. Lalo na magwala. Ay, hindi na bunso. Bye-bye! Tara, sakay tayo. Sakay. Naku po. Halika, akin. Sandali. Oh, natulog kita mo yata. Ako, Ay! Taro! Huwag na yung ano mo yun. Ay, mama, Ay, may pinipili. What? Iba yung tinitigas sa tinititigan. Ay, laba ko dito. Wala, sabi niya ba? Ikaw Kurt Namimili na kakain. Nakmalasiyan nga baka may luha. Mata niya. Lalaki to, lalaki. Yes! Certified! Lalaki ka, lalaki. Kaya kasi tita Nina niya pag daw sinigaw. Sinigaw si Kurt. Sabi niya, matapindan po siya. Baby pa! Tayo. Dito, kapit kumain. Manaw siya ba?